Hello guys, niabot namin sa mong first destination. Ano yun? 7 Commandos. So, 7 Commandos. Bulol na bulol. Ayan, niabot namin diri sa among first destination. Ayan. Morning. Ano kayang meron dito? Bakit yung pangalan niya 7 Commandos? Mayroong 7 commandments ba itong sundin? Ayan. Oh. Ayan. Marami pong turista dito sa likod. Halos lahat Pilipino, dalawa lang yung foreign Power Ranger. Okay, so everyone, Dalawa so lang we are yung now approaching our first destination, 7 Commando Beach. Okay, so ma'am sir, so our activity here just only picture taking and swimming. So the swimming area is that side, that line, okay? So we're not allowed to go swimming here. This is parking area for our safety, ma'am sir, okay? Okay. So we have 40 minutes to stay here. Bakit tinatawag itong 7 Commandos? Long time ago po, may na-stranded na barko dito. Ang pangalan po ay 7 Commando. Ah. And then nag-stay po dito yung mga tao. Bago po sila umalis, nagbandals po sila sa rock ng 7 Commando. Kaya po siya tinawag na 7 Kaya Commando. siya tinatawag na 7 Commandos. Thank you sir. Thank you for your info. Ayan guys, yan yung dahilan bakit tinatawag ko na 7 Commandos. Ayan. Vlog lang sir ba? Dokumentary. Hello sir. Kumusta? Ayan. Ayan guys, meron din ditong laruan. Hello ma'am. Kumusta? Where are you from? Pampanga. Pampanga. So you're still from Philippines? I thought you're from Vietnam. No, we're really from Philippines. Yeah, also from Philippines. Welcome to El Nido. Okay, thank you. Oh, dito tayo guys, may naglaro ng basketball. Ano to? May ano ba to? May pusta? Ay sir, shout out. Hello! Para sa'yo, sir! Hey. Oh, dito din, meron din dito banda dito. Hello everyone. Hi. Kumusta? Taga saan kayo? Taga Laguna. Yun, taga Laguna. Ako lang dito, taga Bohol. Okay, may taga Laguna. Ito, may volleyball din dito. Wow. Sana all. No, na-stranded daw pala yung ano, yung barko na 7 Commandos. Dito po nagtago yung mga tao. Diri sa ning silong ba? Diri sa ning silong. Ayan. Ana, oh, kakahuyan, bato-bato. Mo din siyang gitawag siya og 7 Commandos. Pero kailangan lang nito ng kunting linis. Kunting linis, so tingnan nyo. Marami kasing mga ano, daghang magkuan ba, daghang palwa. Oh, daghang mga palwa, daghang mo sa ibang dubdub. Pang sugnod. Oh. Hello sir. Kumusta sir? Okay lang po. Taga saan ka sir? Dasma Cavite. Dasma Cavite. Welcome to my vlog. Thank you po. Enjoy. Hi ma'am. Kumusta po? Asa naman to? Taga saan kayo ma'am? Taga Imos, Cavite? Ah. Canada here. Your eye. Canada? Canada. And you from Canada also? And Kuwait. Thank you ma'am. Welcome. Hello sir. Kumusta? Oh, may picture taking pala dito. Enjoy, enjoy. Have fun. Oh, meron dito si ano, Katrina Halili. Meron na si si Katrina Halili at saka si ano. Nindot siya. Maganda. Ano lang dito guys, kailangan lang ng kunting linis. Oh. Dagan siya kakahuyan, no? Kakahuyan. Daghag mga tumba na kahoy. Meron din palang ano dito. May pusong negro. Kuha na ng tubig, oh. Ha? Kuha na ng tubig, punuhan ng tubig. Magsama pa ni Atabay. Ayan.
Dito tayo banda. Hello ma'am. Kumusta po? Ang pangalan mo ma'am? Queen po. Saan na ba yun? Queen. Taga saan ka ma'am? Manila po. Manila. Enjoy ma'am, enjoy. Thank you. Have fun. Ingat. Oh, grabe, nagdagsana yung mga turista. Ayan. Maraming turista. Dito naman banda, nakalagay na no guest allowed inside. Bawal pumasok dito. Bawal daw pumasok. Wow, guys, mayroong design dito. Ayan. Wow, wowie. Ito, ano maning butong, ani tungtong naman yan eh. Hello, ma'am. Kumusta? Oh, may Palawan. Kayo yung gumawa niyan, ma'am? Kayo yung gumawa? Si sir? Oh, galing mo naman, sir. Pa-video mo na ako, sir, ha? Ayan. Ayan. Oh, dito tayo banda, butong. There. Oh. Enjoy, bro. Enjoy.